Ice cream naman na pabuga ice cream kung paano matutunan. Una kailangan nyo matuto yung fries cream. Yung ganito. Yung parang nagpiprito ka ng ano, ng Durabox, parang yan. Kailangan makuha yung ganito. Tapos sasamahan nyo para makuha yung ganito. Ganito mo. Hotdog. Sabihin mo hotdog. Yan. Hotdog. Tapos sama mo ganito. Kailangan nagagaling sa tiyan yung ganito mo. Tapos pag kukumbahin nyo lang yan yung hotdog sa kanya ganito. Hotdog! Ganun, hotdog. Pag raul. Hotdog! Hotdog!